Yo, what's up mga kabingka? And for today's video mga kabingka, narita karon diri sa may SPMC mga kabingka, no? Di ang DOH, dito ang SPMC. Narita karon ang atong i-feature ang Chiquito Resto Bar mga kabingka. So dali ra na mga makitan. So nagi-crave ko sa ilang unli chicken and unli hito mga kabingka. So ato ning tilawan. So tara, ubanikon nyo. Let's go. Welcome back sa aking YouTube channel mga kabika. For this video mga kabika, magkabang mo ng ito o ng unli chicken mga kabika. Tara, so dahil na karong open ng mga kabika, no? Silent lang ito ng mga kabika. Let's go! So saan ang banda
tayo. Tawa ang sakin. Damit ba? Ito naman mo. Okay po. Gusto ko ng taon. Pagkakita mo, pagkakita mo dito. Sakali mo ko, isa rin dito, kung ba, hindi ang talaga ang pinisa. Oro mas mga universidad ako na nag-serve ang dito. Yung pasalan ko rin, ang chicken, yun na, ay lain. Sabi, kung gusto mo makabilangan, ang dito ng tao ng sa mga what?
practice ko pa ito. So far, enjoy ko yung mga kabings, no? Basta lang nyo niya kaya hindi kayo kung makakuha lang sa tanda, istoryo, sa taon. So, atangi, see you in next my vlog, mga kabingka. Ito po si DJ March. Ito pa na po si listen to the no reaction, no? See you in next my vlog, mga kabingka. Parushka. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.